Yes, good evening sa inyo lahat mga kaibigan, mga ka-DigiMix. Since wala pa muna tayo nitong troubleshoot, gagawa muna tayo ng magandang DIY. Nasira yung yung tawag doon, surround. Ayan, siguro ay mas maganda to gawin, at bilog ang tulog nito mga ka-DigiMix. Kaya pagka meron kayo nito sa yung nasira yung TV, itabi nyo po, maganda. At bilog na bilog ang speaker natin. Okay, isa na po natin mga ka-DigiMix. And of course, patuloy po ang pasasalamat ng inyong abang likod sa ating mga televiewers. Good evening. Ayan, puputulin lang natin to yung and kuha tayo ng jug. Ito po ay nabili natin sa Maynila pa. Yan, mura lang naman yan. Maramihan ang bigay ng ganyan. Kahit paano ay pagkapagbahagi ng ating ginagawang ito. Para hindi nyo masayang yung mga maliliit na speaker na ganyan. Alright, naubos yata ang panghinang natin. Ayan, hinagan natin. Pagka hinang po tayo, hinangan nyo yung mismong wire din, para kapit agad, and then saka diretso doon sa ating hinangan, syempre. Okay, suot na natin yung takip. Ito yung sisilbing positive natin, kasi yung surround, naalala nyo diba yung jack lang po yun. Okay, ayan, kita ba? Pagka ganito ba, hindi masyadong iprolong ang ating soldering. Right. Ito yung aray ko, ang init. Ito yung niyan, positive. Ayan, ayan yung ground natin. Right. Ganda kasi ng speaker nito at nakaka-engganyo na i-save or wag itapon. Yan. Then, ilagay na ang takip. Hindi naman patang-abot, right, for sure. Yun, ayun, yung isa naman. Ayun, okay na po, ayan, test natin doon. Okay, diba? Pakinabang pa rin. Right. Ayan po, ayan. Ayan yung
lalagyan natin, no? Ayan. Kasi, masyadong, ano tawag doon? Maingay. Ang, anong ito? Yung surround na yan, no? Ayoko na parang hindi balance. Mas maingay yung surround. Ay, totoo naman. Talagang mas maingay yung surround. Pero since ito ay nasa kwarto, no? Hindi dapat ganun. Kaya, isipan ko, nalalagay ko to. Alright. Okay natin. Subukan natin mga ka-Digimix. Alright. Get ready mga ka-Digimix. Ilagay na po natin, ito na ang ating DIY. Tingnan natin kung ano ang tunog na ito, po. Yan. Tunugin natin. Alright, here we go! Ayan, pakinggan natin mga ka-Digimix. Ayun! Ayos! Bilog na bilog ang audio ng mga ka-Digimix. Pwede po pala, no? Alright, disclaimer po, wala po tayong malayunan kundi may parinig sa ating televiewers ang tunog ng ating ginawang DIY na surround speaker, mga kaibigan. Ulit! Ayun! Sa baba. Alright, there we go. Right. Ayun, okay. Sold. Ayan, lagyan na natin dyan mga Digimix. Kahit pagka-hang siya, okay. Alright. Ayan, pakinggan natin na siya lang ang tumutunog, mga ka-Digimix. Once more, once again. Siya lang, Ayos! Lagyan natin ng base, So match na match doon sa ating woofer. Halo yung orig niya. Ito. Yan, lagyan natin ng woofer. Alright. Okay. Here we go. 5 minutes of this hour of 6 o'clock in the evening right here on D.I.Y.Mix TV. Good evening and have a nice music. Right. Alright, thank you so much po sa inyong pagsama sa ating DIY na ginawa na po mga ka-Digimix. Ayan. So ayan po mga ka-Digimix, atin po natungayan ang ating isa na namang DIY na kahit paano ay nakagawa tayo ng isa na namang kapaki-pakinabang na instant itapon po natin. Ayan po ang ating magsisilbing surround speaker, lalo na kapag nasira po yung ganito natin. Pwede po siya, So, hanggang dito lamang ating video. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagyakap sa ating channel. And of course, patuloy po na magbibigay ng mga maiksing video ang inyong lingkod. And enjoy the music right here on D.I.Y.Mix TV channel. Here we go.